Ito na ang ating package. Dumating na. Are? So, ayan na nga mga Mars. Meron po akong kinuha ngayon na package. At sobrang excited ako dahil nakuha ko na siya after 4 days. Sobrang nakakaba. Pero sabay-sabay natin tong titingnan kung ano ang laman ng aking package. So, eto Mars. Mga Mars. Na-excite ako or kinikilig ako kasi sa wakas nakakuha na rin ako nito. So, ilan lang yung nagpapakilig sa akin mga Mars. Hindi ako masyadong kinikilig na tao. Kasi hindi ako sweet. Hindi naman ako pa-sweet. Hindi ako pa-tweetums. So, kinikilig ako kapag binibigyan lang ako ng asawa ko ng pera. Yan, kinikilig ako. Nakakakilig yan mga Mars. Pangalawa, pag naiili ako, yan. Kinikilig ako pangalawa. Minsan. And today, ang pangatlo, so far, is kinikilig ako kung ano yung tsura. Okay? Sabay-sabay natin itong buksan. So, muna ako, bye muna for now. Oh, tabi-tabi kayo. Yan. Ayan. Lilipat muna ako at hindi magandang angulo ko. Yan. Check natin dito. Maginit ah. Maginit. Yan. Maliwanag tayo ngayon ah. So, maliwanag ko ngayon. Matindi po ang sikat ng araw. So, hopefully, wala nang magre-reklamo na pangit ang aking video. Pero patuloy pa rin po kayo mag-follow. Tuloy niyo pa rin po ang aking pag-follow sa aking account. Subscribe, please. Promise ko sa inyo, madami ako magbibigay na tips. Tips sa buhay. Tips sa halaman. Kung meron akong tips. Kasi syempre, perishable pero tagal naman yung binigay sa akin ng LBC. Kakapunta ko sa LBC. Bagal nila mag-punch. Ako nga pala si Yani, ang huguterang plantita. Minsan lang ako magpa-package ko ng aking mga gusto. Kasi feeling ko, mas gusto ko silang kunin ng personal. Pag may mga package ako, bilhin? Hindi pala package. Gusto ko silang bilhin ng personal yung mga bagay na gusto ko. So, ganito po ang itsura ng pagkakapak. Unboxing. This is what you called unboxing. So, syempre, from the itsura itself, it is our halaman. Another cover. Another cover. So, here it is. Hindi na sasaktan natin ng talagang ganda sa Itong color, Brazil. So, sipotos lang nila. Sipotos. Ano naman ang maganda. Wow! So, guys, may kasama po siyang lupa. So, buksan natin.
Yung pawis ko po is stress, tense, kung ano na itsura niya after 4 days. Yan! So, nakabalot siya ng papel. Nakabalot din siya ng tissue. Alam niyo kung ano to? Ha? Alam niyo ba? Kung ano to, mga besh? Alam niyo yan? Yes! Ang additional po sa aking mga alaga. Ito po ay ang rubber tree Shivereana. Shivereana. Yay! Ganun daw yung sabi. Parang hindi ako makahanap na ano. So, alive na alive po siya. Kung bakit? Kasi sinama ni Ma'am Seller ang lupa. Well packed. So, buhay na buhay po siya. So, may bago po siyang dahon dito. This is rubber tree Shivereana. Wala po dito sa lugar namin. Yan. Very nice. Thank you, Mom. Ako na disappoint. Excited. Mamang siya. Yan. So, mamaya, i-re-repot po natin siya. Pero, mukhang hindi po siya na-stress, guys. Mukhang okay naman siya. Kasi, maganda po yung pagkakapak ni Ma'am. So, ilalagay ko po yung link below kasi i-recommend ko po talaga siya. Definitely. So, ayan na naman po yung mga aso. Gutom na naman po sila. Every time na mag-vlog ako, gutom sila. So, pamain na lang po, Shivereana. Joke yan. This is mine. So, ang maganda po dito is kung hindi man nila to tanim or inangkat lang po nila, ang maganda po dito is marketed siya. So, mas malaki ang chances ng rubber tree. Mas malaki ang chances ng rubber tree na mag-survive pag marketed siya. Well-rooted na bago mo putulin sa kanyang sanga. Ang maganda po sa Shivereana ni Ma'am is medyo magulang na yung pinaka-branch niya kasi nagpo-brown na. So, maganda to at magsisurvive ito. Sure ako. Aren't you excited? So beautiful. Para siyang splash ng color green, lime. Okay. May nag-text. Lime. Basta, siguro siya. Para siyang painted lady. Painted lady ng philodendron. So, hopefully, gumanda pa yung variegations nito. Iba-iba din yung variegation nito. Ganda. Ganda naman. So, yung susunod po natin is, i-introduce ko po kayo sa lahat po ng variety ko ng rubber tree na nandito sa aking bakuran. So, share ko sa inyo yung iba't iba kong variety. So far, ito na yung last na gusto ko. Sana wala nang dumating pa na iba kasi wala na akong pambili. Teka lang ha. Try na po natin yung bago nating Shivereana. Yan. Diba? Napakaganda niya po. Konting-konti lang naman yung na yan. So, siguro nung pausbong pa lang to, kinain to ng kulisap. Yung ganito pa lang siya. Kasi may mga kumakain po dito banda. Na mga kung ano-ano. So, guys, yan po ang Shivereana. Ay, wag mo na. Hindi ko pa na-repat yan. So, ito po ay ang aking ruby.
So, ito po yung kanyang bagong usbong. Hindi po consistent. Minsan nakalupaypay, minsan nakatayo. Though basa naman po ang kanyang mix. Kasi ano to eh, yung bang cocoa peat. So, papalitan po natin siya para hindi po siya ganyan paiba-iba yung tsura ng or status ng kanyang mga dahon. Siguro po hindi niya gusto yung potting mix niya ngayon. So, ito po ang aking mga Thailand Black Prince. Yan. Thailand Black Prince. So, meron po akong 4 na piraso. So, sobrang katakawan ko sa rubber tree. Yan. Pero ito po yung pinaka matangkad na Black Prince ko. Yan. 4 po sila. Baka po may gustong mag-mine. Pero napaka-stable na po niya. Nakailang usbong na yan. So, ito po ay ang aking Ficus Robusta or rubber tree variety na Robusta. So, malalaman mong robusta siya, i-discuss natin sa susunod yung mga difference nila. Ayan. So, ito po ang rubber tree emerald. Ayan. Emerald. So, ito naman po ang aking lemon lime. So, I have 3 lemon limes na po. Ito from marketing yan. Binili ko yan dito somewhere sa amin. So, ay ito pala. Ito. Very good naman po siya. So, buhay na siya. 1 month ko na siyang tinanim. So, buhay na buhay siya. So, pag bibili kayo, mas maganda talagang marketed. Bahala na. Pero ang pinakamahal na marketed, depende sa itsura. Kasi itong multi-branch niya, medyo mataas-taas ko ito nakuha. So, syempre, meron din akong Teneki Crimson. Yan. Crimson yan. So, important din yan. Holland type siya. Yan. So, meron din po akong Teneki White. So, ito ay branch lang siya, propagated na branch. So, ito lang po yung nag-survive. So, ito yung local natin na white Teneki. Hindi ko siya ginagalaw-galaw para mas stable siya. Pero yung nasa gitnang dahon, yan na po yung pinakabago niya. Dahon. So, matured na din. Pero kahit pa paano, hindi ko siya ginagalaw-galaw. Medyo siya yung pinaka-sensitive sa lahat. Though branch lang siya talaga. So, ito na po ang aking Black Prince na local. So, syempre minsan nag-iitim po siya talaga. Nag-iitim po yung branch niya pag medyo makulimlim. Yan. Ang taas na to. Siguro nasa ano to? Mga 5'11 feet. 7 feet. Yan. Mataas na siya. Yan. So, nag-market na rin ako from Kim. So, yan na. Yung marketed ko, malaki na rin. So, nasa 3 to mga 3 feet na. Maganda po yung variegation ng ating ruby, ano? Tingnan mo, kitang-kita na kagad kahit maliit pa siya. Yung red, yung pagka-red ng ruby kong nakuha is napakaganda. Ayan. So, dito na po nagtatapos ang ating vlog for today. Guys, sana nag-enjoy kayo kasi napagod ako. So, subscribe na lang po sa aking channel kasi yung susunod ko pong vlog is tungkol sa pagkakaiba ng ating rubber tree at pagkakaiba po ng kanilang care tips. Iba-iba po sila. Meron po silang pagkakaiba. Hindi po sila pare-pareho ng mga needs tsaka ng wants. So, might as well follow me guys, like and subscribe. So,
babalik ko pa po ang lahat ng mga kinuha ko sa kanilang mga dating pwesto. So, bye for now. Thank you. See you again.